Ito pinapasok na nga ang ating truck dahil yung mga nahukay ng bako ay isasakay sa truck para i-transport sa kabilang lote, dahil ayaw ni engineer na may lupang nakaharang sa mga gilid-gilid kasi masikip lang ang property. After nila magbuhos niyan, maporma na mga poste, babalik ulit tayo dito para mag-backfill naman. Oh, ganyan lang. Bigyan mo ng daan. Tanggal yung kadena ng bako. Medyo may konting hassle, pero okay lang yan. It's part of the game. Ganyan talaga ang pakikibaka. Hindi lahat perfecto. Yung mga ganyang bagay talagang inaasahan mo na. Pero magagaling ang mga tao natin. Saglit lang yan, may lalagay nila. Ang sabi kasi ni client, dito natin itatambak yung pinagukain natin doon sa property. Kailangan linisin mo naman ng bako kasi yung truck ang papasok dito. Good morning. For today's video, nandito tayo kay Alice Go. May trabaho tayo sa Bamban. Iniwan muna natin si Idol TikTok sa farm. Nakibaka muna tayo. Hindi ko na videohan yung kanila yung munisipyo nila. Galing tayo McDo, halos kaharapan lang ng munisipyo nila ang McDo. Yung McDonald daw sabi sa kanya raw So dito pala ang ating trabaho ngayon. Didiretso tayo dito at kakanan. So mga cabs, ito palang part na to, yung bandang dulo na lahar. Makikita nyo mamaya. Noong panahon ng pumutok ang Mount Pinatubo, isa ang Bamban sa tinamaan ng lahar. Kawawa ang Bamban. Dito talaga dumaan ang rumaragasang lahar. Nakikita nyo mga bahay na yan, pangalawang bahay na lang yan. Kasi yung mga original na bahay dyan, as in talagang lubog, wala kang makikita. Kumbaga yung layer na nakapatong dyan, pangalawang bahay na lang yan. Kasi nga tinabunan ng buong barangay. Sobrang grabe ang nangyari nung panahon na pumutok ang Mount Pinatubo. Tingnan nyo naman mga cabs, puro talahib ang tumubo sa mga lupa na dinaanan ng lahar. At ito nga, bago natin marating ang property kung saan tayo magtatrabaho, yan, binabakuran na rin. Nag-start na sila. Hopefully mabubuhay ulit ang lugar na to, sisigla ulit. At ayan na nga, na-discarga na nila ang bako, nilalagyan na ng diesel. For a while yan, magtatrabaho na kami. Pero bago yan, siyempre kakain muna kami ng almusal. Boy, kukunan nyo na rin kaya. Mismo ng harapan ng yung Pogo, yung McDo. Mahal tabo.
Almusal. Sino yung foreman? Dahil po. Tayo pa? Kaya ini boy, itong ganang kung parang ba ngayon. Hindi ba? Wah, tagka to. Bakpamak doon eh boy. Hala all. May kalbo sa may napon na biyang eh. Kaya pala ini ba? Dala niya pala ini. Wah. Iikot lang yan, may daan na sa Yan naman ako. malapad yung daan dyan. Ewan ko kung saan papunta yan. Malapad din yung gagagin dyan eh. Marami ah? Ba? Mabibilis ang mata nyo ah. Boss Mangan! May lahar ni Daddy Pati ah. May lahar. At ang bulo ng lahar to. Natambakan lang ba? Oh, buti nakabangon na, no? Parang Guanson dati, no? Nung wala pa mga bahay. Ngayon marami ng bahay doon. Santa Cruz. Nakakatawa kanta ka rin pare, pwede dahil na ng benga. Ano ang mga balya? Nasapak niya. Ginagawa mo. Yung tansi pare ne, tansi nga sa rin eh. Danin eh. Pero tinakamasugurong spatter kaya kanya. Ganda ng bahay oh. 3 storya pala pare eh. Foreman, ang ganda no? 3 story. Ito po si Foreman. Anong pangalan mo Foreman? Carding. Erning. At ito naman spatter kanya kanin eh sir. Up. Makaliwat ko yan eh. Opo. Ini layout ko kanyan po tambagya. Okay po. So yung dulo po kanyan, ini kinita niya po. Okay. Muna tapo kanya, kini pa kanya niya po. Buri ko sa palitan ng gaya eh. Palitaw ko mga panganyan. Banta ayan, kakurak ng gaya ng bako. Yung mga tulos. Papalitan nyo pong malati. Malaki Oh, ba? para lamituran niya po. Kaya kakurak ng gaya. Oh. Ini mo yung mitagan ganyan. Ini nga alo rin. Yapin po rin yung paderetang kita niya. Yung poste ni Perez niya. Garay pa rin niya. Well. Bali yung sukad na po 1.5, 2 meters. Yung kwadrado daw. Hapin mo. Ay, yapin po yan. Ano lalo na nini boss? 1.5? Mga batang lagi ni Adwa Metros. Pero kayang ground, mga 1.5. Oh, 1.5. So yung kwadrado daw po 1.5 yari siguro niya. Oh, di ba di daragan yung bagya? Gaya naman, forma naman yung lalam. Okay. Groundbreaking po ata napon na. Oh, nakapin. Yung nakapin. Uwa. Hinaos na ako pinkay. Tuloy katabukas ng engineer. Sabi ko, wah, maranong kami ha. 6:30, chula kami. Akasagalan ni rin magpadasal mo. Ba, alaya pong kaya ganyan na. Makanya niya po. Alayang tank doon ka na kaya.
Tangke na po. Pero pwede po pala, pwedeng palang direktang ganyan, no? Papara masanting ito, oh. Kaya mo, papat na yan. Kita mo. Adiyo naman ba po yun eh. Mamanit ka naman tayo. Gusto nga niya po yan, pare. Paano mo muna forma, palagyan mo, pabasag mo lang ng konti. Kasi pagka ginanyan lahat, sasama lahat yan. Medyo lagyan ng labarin eh. Pabasag niya mo, para itam mo ang gakar niya may klat. Lupang veterano na po rin nga bewa. So yan po ne, kwadrado na kanya nini. Okay. 1, 2. Diskarte mo pare. Pakanya ka kanyan. Patras ka niya. Papalit ko sa guling gaya. Oh sige po. Opo. Ay naman siguro hayari yun eh. Alin niya po. Oh, mga kay mi po kan ladong aldo. Hanggang makapito-pito ya po. Pero mas masante baka walo eh. Bata kinabukasan na ganyan bayari o baka siyam ya. Kasi kontrata naman po eh. Sige po. Papalit ko sa guling. Opo. May kalmusan lang ko pa. Lama na? Wah. Tayo. Kasaksi na niya. Engineer pare oh. Halo lang engineer. Ang master lamp. Kompleto yan eh. Plumbing na po pang kahit pare, electrical. Wow, kanya-kanya na rin eh. Yung structural, pati yan. Karagol na talaga. Modern niya talaga eh. Pang klase terrace niya. Kaya pinjet ang Detang kita pare mo. Sa tingnan lapan na dagol eh. Importante lang mag 2 meters, 2 meters. Medyo maragol no kanta. Oo. Kaya na okay katama 0.5. Kitang kaya kita kanyang pare. Palampalingan mo mo. Siguro ba takainin boboy tan damsaka na kita po ta. Hindi pa pagkain do pa ata din, patando para. O pututan dala ka no. Latidan. Pa yata din ba? Nabar? Magamtal la yata. Wow. Painawa ta pa. Lako do pa kan hindi. Ginagawa mo. Alam ni Boboy kung paano papasok yan. Baka may malalim na part. Oh? May nakuha sa laman. Ganda ng aso. Sobrang bait naman ng aso na to. Hindi man tumataon.
hindi mo talaga maiwasan pag sasama ka sa isang trabaho. Yung unexpected situation, kagaya nito. Ang alam namin, malinis yung surface na paglalagyan ng lupa. Ang sabi ni client, hindi raw pwede doon sa harap doon kasi hindi raw nila masyadong kadikit yung may-ari, kaya dito pinapalagay yung mga lupang tambak na makukuha namin doon sa kabila. Medyo hassle lang konti, pero okay lang yan. Ganyan talaga, it's part of the game. May kasabihan, pag may tiyaga may nilaga. Kailangan nakikipagtrabaho tayo. Kung kaya din natin gawin lang natin, kasi our priority client, always client satisfaction. Basta kaya natin trabahoin natin, huwag lang tayo masyadong maangal. Para sa susunod, uulit-ulit ang ating mga client. Ganyan lang diskarte naman. Huwag lang tayong maangal, mareklamo. Ito dagdag trabaho to, pero unexpected. Yan. Kunti lang naman to. Medyo mar na yung pidapo ka ng gabon na bab. Medyo marumi. May sabi lang mo. Kahit saan dyan. Ano yun yung market dito? Magagawa rin naman ito. Pero yung madumi na to, isa lang mayari. Paano nung natin magpapanda yun? Kasi niya eh. Kapag niya mumura niya eh. Tama yan. Buti pumayag, no? Pinaloader lang to, pinaloader. Huwag ay pinaloader. Pag-ano ka rin ka, boss? Pag-asa mo. Pag-asa? Mapag-asa ka? Ha? Doon ka rin pag-asa? Lapuan. Malamban na kayong obra ngayon eh, boss. Matagal ka na sa trabaho yan. Naitay, kanila, tayo pa. Magagawa kang bilingguan. So hindi ka talaga dati kasama sa team, no? Hindi mo siguro nga yan yung nag-breeding sa Takalog. Na? Hindi mo rin no bro, nabigsabi. May hindi ako parang Ang dahil kayo, no? Marami trabaho, no? Alam ko, mga kulang yan eh. Oo. Wala na ako bisa maglaw. Oo. Gusto mo yung malapit na lang sa bahay, no? Kompleto pala kayo ng pag-bending dito. Nagyamit kami. Ate kawan ito. Wala na mga ahas dyan. Kusik. Ahas. Wala. Pasal mo yung beef eh. Luto ya. Buka. Ada ako rin yung Hindi tulad nung unang panahon, yung mga bakal matitigas, kayo hindi na, no? Malambot na, no? Pamborimas yan. Gaganda na yung bumper niya.
kalma. Yung oil seal niya yan, hindi niya na nakikita. Par! Woo! Kaya rin ang may Cobra car, may palitan. Oil seal lang yan. Tirahan tanah po na. Tirahan tanah. Kota tirahan de para kalwa. Three story. Malaki-laki, no? Mga ilang buwan yung gagawin ito, engineer? Target po na max 19 months. Na? 8 months. 8 months na. Ganda, oh. Sino ano niya, Nick How? Ganda nga. Yung pinalinis ni Engineer Sib doon sa ano doon, baka Ilang-ilang strip. oh, baka pagagawa din yata. Nakaline natin po yun. Dami kong project, no? Tama yan. May pamilya ka na? Meron na po. Anak, meron na. Isa pa lang. Mag-ipon-ipon ka, no? Yung asawa mo, plain housewife or nagtutrabaho? Oh, yun pala. Sa government? Oh, maganda. Yan ang maganda. Kayong dalawa nagtutulungan, di ba? Ang gwapo ni Engineer. Yung CM po, yung Kalma, tas Maramba. CM. Si Engineer, yung asawa, yung kapatid niya asawa mo, parang may lahi sila, no? Si Bayaw, yata siya parang 1/4, ganyan. 1/4 na lang sa lolo yata. Eh yung asawa mo parang ganyan din. Hindi. Hindi. Yung asawa ko po? Oo. Pilipino. So magkapatid sila saan? Sa tata? Si ano po, si ate ko, yung asawa niya. Yung ate mo. Okay. Kala ko yung kapatid ni Engineer yung asawa mo. Misunderstanding. Meron po tatlo dito pero saka ngayon kahit mano-manoy na lang namin kasi dito sa Barod mismo Yun nga, yun nga sabi ni Engineer. Marami na kami inukay na ganyan. Mostly sa Angeles, sa Friendship. Yung sa San Fernando po namin baka may ma-open din kami dun. Start din siya ngayon taon. So commercial naman, 3 story din Ba? na may San Isidro. Tapat lang ng San Miguel. San Miguel na yung ano. Compound doon sa highway sa tawid na. Ba? Maganda yung brother pero niya rin tao ni Foreman. Okay na? Okay na ano pare?
Kamangga. Ugseya kanya yan, ugseya? Ugseya mo? O kalili din eh. Bala ko ugseya, ate kong farm may yang may hektarya. Nakarakalata naman na sweet tamarin. Konsepsyon Talimundo. Mga bakod na eh.